Ang lulutuin natin ngayon ay ginisang puso ng saging from the Philippines. Tara, umpisa na natin. Lagyan ng mantika. Lagyan ng bawang. At lagyan ng sibuyas. Para lalong masarap, ilalagay natin ang sardinas. 555. Lagyan ng tubig ang lata para dagdagan ng sabaw. Okay, the next step is lagyan ng asin. Yum, yum, yum. Lagyan ng konting sili, pampainit, panlaban sa corona, virus. Ayan, ilalagay na natin ang pusong saging. Ibig na suka ang ilalagay ay lalagyan natin ng konting sinigang mix. Lagyan natin ng magic sarap. Ayan, kumukulo na. Lagyan na natin ng gulay. Spinach. Sa Korean ay shigongchi. Ayan, marami yata. Takpan natin. It's already cooked. Ayan. Luto na. Puso o sisig puso ng saging. Ayan po.